no? Ano po kaya ang maaari pa natin gawin para matulungan po natin yung mga kasama po natin, no? Kasi matagal po talaga, 4 months. Bukod po sa follow-up po, no, sa COA, on our end po sa Sangguniang, number one, what I can suggest po is to revisit po yung agreement, no? I think it's time, no? Kasi parang kung tama po, kung may kopya na po ng agreement, parang wala naman po nakasulat dito ng pinaka contract dates, no? Wala po na para kung hanggang kailan, or meron po? Sorry, di ko lang siya nabasa. Sir, meron po bang Nakalagay po dun sa Article 7, Section 2, duration. This agreement shall be in full force and effect from the commencement date up to a period of 25 years and may be renewed and extended for another period of 5 years po. Okay, so as of now po, pasok pa tayo doon sa 5 years, sir. So in effect pa din or for renewal na siya? 25 years po siya. Okay, so in effect pa din. So maybe kahit masyado na pong matagal, long overdue na po ang pag-revisit natin, it's time, no? Sana, I hope one of the committee members po can move for a motion po to revisit the existing agreement po para din po mabago na yung mga dapat baguhin with certain articles or sections po sa ating agreement. Motion po, please. Chair, Yes. considering that you are the chairman of the Committee on Environment, I believe you are the most appropriate person to introduce amendment to the septage ordinance which was enacted sometime in 2021. Okay. So again po, asahan po ninyo that there will be a revisit to the agreement para po itama po natin yung makailangan itama at align po natin sa AOM po na natanggap po natin. With the payment, I suggest to also balance and be fair, manghingi lang po kami ng 1-month extension pa po sa Suliman to wait sa COA reply. Okay lang po ba 1 month po? Kasama ko po ang mga budget, ang accounting, ang buong sanggunian na maghihintay po sa 1 month, no? At sana naman po sa 1 month pong hinihingi natin palugid sa Suliman, huwag po tayo mapagod mag-follow up. Kasi naintindihan ko po na naghihintay lang po tayo ng go signal sa kanila, no? Pero doon po sa mga ilang buwan na lumipas, actually madaming lapses din ng LGU on our part. No, hindi po kasi natin pwedeng idahilan na nagkaroon ng change in administration dahil hindi naman po nagkaroon ng change in services ang Suliman sa atin. So, yun po ang aming maitutulong sa Suliman. Hingi lang po kaming 1 month. After 1 month, tignan po natin kung wala pa rin pong follow-up, follow answer ang COA. Ang susunod po kasi dito ay Ma'am Budget, kung if ever po, kunwari po, wala pong go signal ang COA sa susunod na buwan, gagawa po ang sanggunian ng resolution asking our municipal mayor to please budget this certain amount. Nasa mayor pa rin po natin, tama, kung susulat po siya for a supplemental. Hindi naman po pwede mag-initiate po ang Sangguniang Bayan for a supplemental budget. Tama po. So yun po, Suliman, ang pinakamagagawa na po namin after 1 month ay sumulat po sa aming butihing mayor, mag-request po na please mayor, isupplement nyo na po ito at kailangan na po natin bayaran. At siya po yung magde-decide, base po sa kanyang judgment, kung susulat po siya sa amin para mag-supplement. Pero without the letter of our municipal mayor, hindi po kami pwedeng basta-basta na lang magsusupplement. Is that correct po? Okay. Any questions po? Any comments po sa mga kasama kong sanggunian? Kung wala na po, i-adjourn ko po ang hearing po na to. Pero ang assignment po namin after 1 month, kung wala po naging sagot, sulatan niyo po ulit kami para magka-hearing po ulit tayo. Okay? So kung wala na po tayong questions, wala na po tayong comments, this committee hearing is now adjourned.
is Councilor Vince. Good afternoon. And SK Federation President Jerome Papustan. Kaya betala rin po ngini from Accounting, Sir Lender. Good afternoon. Sir Mark. From Menro, we have Engineer Arvin. Good afternoon po. From MPDC, Engineer Marlon. Good afternoon. Our Municipal Administrator, Engineer Mark Nestor. Good afternoon po. From the Budget Office, Ma'am Nerissa. Good afternoon. And from Suliman, we have Attorney Catherine Choi. Good afternoon po. We have Sir Gilben and Sir Ryan. Good afternoon po. Okay, last December 9 po may katanggap niya pong sulat in kakatamo pong Sangguniang Bayan Office. Let me read po. Dear Honorable Vice Mayor Pangan and members of the Sanggunian, greetings of peace and abundance. We are writing this letter on behalf of Soliman Easy Septic Tank Disposal to respectfully ask your assistance on the unbilled services based on actual accomplishments rendered under the municipality's septage management program, particularly for the calendar year 2021 to 2023. The services we have consistently provided are governed by the duly signed tripartite Memorandum of Agreement, MOA, executed among the Municipality of Mexico, Pampanga, Soliman Easy Septic Tank Disposal, and Sinukwan Water System Incorporated. This MOA ensures the successful and sustainable operation of the septage management program, which is crucial for public health and environmental protection in the municipality. While we understand the circumstances involved in the processing and release of municipal funds, we respectfully emphasize the significant duration over which these payments have been pending. Our company upheld its commitment to continuously providing efficient and reliable septage services as stipulated to the constituents and concessionaries of Sinukwan Water in the Municipality of Mexico, Pampanga. So in light of the approaching end of the year, we urgently request assistance regarding the possible timeline for which the complete release of the aforementioned funds to Soliman Easy Septic Tank Disposal be made within the year. So apin po iting sulat po coming from Soliman Easy. Bayo tala po kut nangan deng miyayaliwa pong heads kareng certain departments and offices. Attorney, can you expound po kung ano po ba yung nilalaman po ng inyong sulat? Magkano po ba ang pinag-uusapan natin? Ilan po ba ang job orders po na pinag-uusapan natin? Sige po, kindly turn on the microphone na lang po. Ayan. Sige po, can you walk through us po dito sa inyong computation, attorney? So, good afternoon po. Honorable Chair, for correction lang po, the computation po hindi sa amin ang galing. Actually, we have a separate computation po which is from 7,884 po. Supposed to be po yung mga accomplished namin na job orders. However, during the time na nagkaroon po ng checking or verification po dun sa mga job accomplishments, based po sa computation ng LGU, nasa 7,864 lang po ang accomplishment ng Soliman from August 2021 to December 2023. Attorney, yung variance na 20, how much yun in peso? Kasi units, no? Yung nabanggit niyo po kanina, it's units. So kung peso ang pinag-uusapan, Honorable Chair, based on our tripartite agreement po, if you can see, no, our regular services po is 6,500 po per household. So kung meron pong variance na 20 na households,
that is equivalent to 130,000 if you will multiply it to 6,500. Okay, so yun lang po yung, para malinaw lang po, yun po yung difference ng computation nyo at ng computation po ng LGU. Meron pong difference of 130,000 or 20 units or variants po. Yes, Your Honor. Okay, thank you. May we know, attorney, kailan po ba yung last payment ng municipality sa inyo? Naalala niyo po ba anong date at kung magkano po? The specific dates po, Your Honor, we were not able to verify them, pero based dun sa computations po, if the services were rendered from year 2021 to 2023, payments made by the LGU is equivalent to 27,787,537 pesos. At ang sinisingil niyo pa po ay magkano pa? Total unpaid billings po, ito po yung mga billed na siya, pero yun nga po yung nasa sulat is billed na sila pero unpaid services po based on the actual services rendered by Suleiman. So kung sa computation po, 23,328,463 pesos. 463. Yes, Okay. Your Honor. Thank you, attorney. Anyone po from the heads? Ano po kaya ang naging problema? Bakit hindi po natin or nag-stop po yung pagbabayad natin sa Suleiman? Kasi sabi, di ba, nakapagbayad po tayo ng hanggang 2023. The whole year po ba yun, attorney, or may specific month? Yung una yung binigay na 27 million. Until what month yun? Based on my recalling po, Your Honor, alam ko po is nasa half of February po yata yung last payment. Okay. Partial po. So after Feb po, hindi na po tayo nakapagbayad. May we know bakit po? So i-confirm ko lang po yung sinabi ng attorney. Tama po yun. Ako, February 2023 po yung nabayaran natin nun. Okay. And then, kaya po na-stop yung payment natin sa kanila is solely dahil dun sa AOM na na-receive natin from Commission on Audit. So nagkaroon tayo ng findings. Kaya sinuspend po muna natin yung payment ng septage fees. Okay. Sir Mark, ano po yung nilalaman ng AOM? Pwede niyo po bang briefly discuss? Ano po yung, bakit tayo nagkaroon ng AOM? Meron po ba tayong hindi na-comply? Parang yung sinasabi po ng AOM, yung parang pinaka meaning niya, yung hindi daw po dumaan ng bidding, public bidding, yung pagpili dun sa provider, service provider. And then, dun sa tripartite din, meron ding findings doon. And then, yung sinasabi nila na meron daw tayong advance payment. Kasi nga, hindi pa nasa-servicen yung iba, binabayaran na ng LGU funds. So, sir, doon po sa 27M, kung sinasabing meron tayong advance payment, it means hindi to based sa actual. Yes. Saan po ito based? Based sa... Base po yan dun sa billing na 4 pesos per household. Okay. So ang sabi po sa atin, no, para lang din po sa kaalaman ng lahat, so yung pong 27M ay naka-base pa po dun sa 4 pesos per household. Yes po. No, nakatanggap po tayo ng AOM, ang sabi po sa atin, kailangan based on Service. Nakasulat po yon malinaw sa AOM po nila. Na-inform po ba yung Suleiman regarding the AOM? Yes po, na-inform po sila. Attorney, can you confirm po kung nabigyan po kayo ng knowledge po na nakatanggap po ng AOM ang LGU? Yes po, Your Honor. Ano pong naging reaction po ng Suleiman nung pong sinabi na kailangan actual? Pabor po ba kayo doon sa AOM? Yes po, Your Honor. We have no other choice but to comply po. Of course, we don't want na magkaroon din po ng violation on the part of LGU. So we have to comply with whatever the laws says po. Hindi po ba yon? This is question to everyone po, no? Hindi po ba yon labag dun sa agreement natin kung dapat po ay based on actual pala tayo? Kung naka-stipulate po ba yon sa agreement natin na based on actual or 4 pesos pa rin po? 4 pesos. So nung po nakatanggap po tayo ng AOM, meron po ba nag-initiate na baguhin po natin yung agreement at isunod po natin sa AOM?
Good afternoon po, Mr. Chair. So, yes po, nung na-receive po yung AOM from the previous legal consultant or officer po ng LGU, napag-usapan naman po na magkakaroon po ng amendment para dun sa tripartite para po ma-address din po yung concern ni COA. Na-update po ba, sir, by your knowledge po? As of now, hindi pa po na-amend yung tripartite agreement. Based po sa ating tripartite, no, this is section 3, letter G. So sabi po dito, fees shall be computed according to actual per cubic water consumption in the service area. Charge will be known as sewage and septage fees. Hindi po ito, no? Hindi ito ba? Attorney, can you confirm? Gusto pong hanapin yung certain or yung eksaktong provision po na nakasulat na 4 pesos per cubic. Yes, Mr. Chair. Total may copy naman po lahat. May I invite your attention po on page 11. Of the agreement. Can we provide copy then of the agreement to all the SB members po? Okay. So dito po siya, no, attorney, dito po sa table, tama po ba, first table? Or Article 6 po, if you may. Article 6, page 10. Okay. Section 2, tariffs and fees. Okay, so ito po, the monthly charge for sewage and septage management services shall be as follows. Residential, 4 pesos rate per cubic meter in, yeah. Okay, so naka-stipulate nga po siya dito. So nung natanggap po natin yung AOM, wala pong nag-initiate sa 3 parties na kailangan ma-update. Wala po. Wala po, no? So tumuloy-tuloy lang tayo. Tama po ba? Mr. Chair, napag-usapan naman po yung amendment nung sa tripartite. Oo. However, naghihingi po kasi ng legal advice si LGU para po kung ano yung ilalagay dun sa amendment, magbe-base din po kami dun sa advice ni COA. Okay, so nung po natanggap po natin yung AOM, attorney, tuloy-tuloy pa rin po ba ang pag-service po ng Soliman? For your honor. Wala po nag-inform sa inyo na, teka lang, may AOM kami, ayusin muna, pause muna ang pag-render ninyo ng services. Wala po? Ganito po kasi, Your Honor, during those discussions po na magkakaroon sana ng amendments and we have to align yung provisions ng tripartite agreement with the findings of the COA, ang nangyari po kasi is existing pa rin po kasi yung obligation namin as a service provider dito sa Municipality of Mexico. So we don't want na, of course, yung binigyan nyo kami ng opportunity na makapag-service dito. So ang naging advice din ng management is tuloy-tuloy na lang yung service since ang obligation talaga namin as a service provider is to render services for this septage management program. Kanina po sinabi meron po nag-initiate na i-amend or baguhin. Verbal lang po ba lahat yun or meron po tayo in form of writing na kahit isa dun sa 3 parties na i-update, i-modify or i-amend po ang ating agreement? Wala po. From the LGU. Good afternoon, Honorable. As per AOM po, atin po kaming makasulat, Kenny po kasi na one of the recommendations of COA na papa-revisit na yung MOA, tripartite MOA. So one of the inclusions of this recommendation is first is reducing the share of Sinokwan water system, giving of municipal funds directly to a private dislodging company without passing it through the water utility company. And last, determine the lowest possible cost of dislodging services of a private dislodging company through public bidding. So, Kenny po, may tinanong po kanong copy na ng AOM ding third party. So, we assume na tinala pong written notice.
Yes po assuming na meron na pong kopya lahat, wala po ba nag-initiate na pag-usapan ulit yung agreement, nagtawag po ng meeting, let's revisit, let's modify? Meron po ba from the LGU? Wala po. Kasi po narinig po natin ng Soliman kanina, sabi po nila they have these obligations para po gawin. 'Di ba? Na kailangan nilang sundin. So assuming po ganun din po ang sinukwan, no? Ginawa po nila yung obligation nila. But as LGU, bukod po sa obligasyon po natin magbayad, meron po ba nag-initiate na kailangan pong i-revisit natin yung agreement? Wala po. Ano lang po, sa record niyo, wala po tayong ganun na in-invite ulit natin sila, kinausap. Mr. Chair, actually nagkaroon po ng meeting, Okay. kaya lang wala po siyang official document na nagawa. Pero dun sa mga series of meeting naman po, is napag-usapan naman po yung pagdating dun sa amendment ng tribunal. Okay. Kasi dito na po mag-uumpisa yung problema natin. Nakatanggap na po tayo ng AOM, tumuloy pa po sila sa pag-service nila at doon na po nag-accumulate yung dapat bayaran. So ma'am, base po dun sa sinabi nyo kanina, 23,328,463 yung pong actual services po na utang pa po ng LGU sa inyo. Tama po ma'am, nasa 23 million? Mr. Chair. Ayan, Tama po. kanina po nabanggit din po na na-check na po ito ng LGU. Ang sabi po ng LGU, 7,864. No? At ang sabi nyo naman po, 7,884. May variance po tayong 20. Pero hinayaan nyo na po. Tama po ba? Okay na po kayo dun sa sinasabi ng LGU na kahit 7,864 na lang ang bayaran. Tama po? Yes po, Mr. Chair. Okay. So ang tanong po ngayon, natanggap po natin yung AOM. Ano po yung susunod na hiningi ng COA sa atin para po, paano naman yung mga kailangan bayaran? Meron po ba silang hininging dokumento? O sige, basta ma-provide natin to, bayaran ninyo to. Meron po ba? Paano po naging communication natin with COA after nung AOM? So yun po, after ng AOM, sumulat po tayo sa kanila, humingi po tayo ng legal opinion kung ano po yung dapat gawin dun sa mga unpaid balances. So dun sa reply niya, sinabi po niya dun sa... Sir, sorry. Sir Mark, anong month dumating ang AOM? April 2023 po. April 2023. So kung sana nag-stop muna tayo, ang utang lang natin sa kanila is kalahati ng February, whole month of March, and then whole month of April. Sana, no? Yes, Sana. Pero nagtuloy-tuloy kasi sila hanggang December 2023. All throughout the year. Kailan po kayo sumulat sa COA? Para magtanong. Base po dito sa document, September 26, 2024. September 26, 2024 na. Yes, opo. Ang tagal. Ma'am, dati paano ba kayo binabayaran ng LGU? Quarterly, semi-annually, annually, monthly? Okay. So, kung magbabase po tayo sa tripartite agreement, supposed to be dapat monthly po na Okay, babayaran pero ng nung mga- yung in reality, of course po, on the availability of the funds po. oo, paano? Ngayon po. Yung mga nakaraan, paano like gaano kadalas yung pagbabayad? Gaano kadalas ang ang availability of Opo, funds? ganito po kasi, yung po kasing bayad sa amin, dumadaan pa po kay sinukuan. So, Okay. syempre, kung ano po yung funds na available doon, yun lang po yung maibibigay, may limit sa amin. So ma'am, kasi dumating po yung AOM dumating ang AOM, tama, April 2023. Hindi na po kayo nakasingil mula April hanggang umabot na po ng next year ng 2024. May mga sulat po ba kayo sa LGU? Nag-follow up kayo, nagtatanong?
Mr. Chair, sumusulat po kasi kami kay Sinukuan. Mm-mm. Dahil po sila nga yung billing and collection agent natin. Itong Yung mga billing sulat and- niyo po kay Sinukwan, gaano po kadami or kadalas? Siguro po ano lang siguro po sa isang taon, parang 2 beses lang. Okay. Sige. So balik po tayo doon. Sumulat po tayo sa COA September 26. Tama po, year 2024. Sir, bakit nung 2024 lang tayo sumulat? Bakit hindi nung pagkatanggap natin ng AOM, sumulat na tayo? Bakit umabot pa ng 1 taon? Sige. Ayan. Nung pagka-receive po ng AOM, so nag-reply naman po kay COA na with regards dun sa part ng amendment po nung tripartite. And then that year din po kasi nangyari yung transition sa administration. So kaya yung pagko-consulta po from the previous legal to the current legal po, doon po nagkaroon ng discussion at mahabang usapan. Kaya po nagtagal hanggang the following year po, doon po tayo nakapagsulat ulit kay COA. Okay, sige. So ano po yung laman ng sulat natin noong September 26? Ano to, nagtatanong tayo kung paano nababayaran, gano'n na ba? So Liman, at least alam po natin no, kung bakit natagalan. Ina-unlock lang po natin kung bakit umabot sa ganito katagal yung period. So yun nga po, narinig nyo yung... So bakit po napatagal? So ang sabi po, September 26, sumulat tayo. Ito na yung first letter ulit natin sa COA. Sige, habang hinahanap po ng ating Menro yung sulat. So tapos na po yung December 2023, attorney. Pagdating po ng 2024, meron pa po ba kayong mga sinervice pa? Yes, Mr. Chair. Meron pa rin pong tinuloy na mga sinervisan si Suleiman, and even year 2025 po. Meron pa. Yes po. Dahil nga po ito yung, syempre nagbabayad yung mga concessionaires ni Sunukuan. So we have no choice but to render service po. Unpaid din po yun. Still unpaid po. Sige, habang hinanap yung sulat. May I know po magkano, attorney, yung 2024? Do you have the figures po, Suleiman? May figures po tayo ng 2024. Mr. Chair, Gilben po sa operation. Actually, yung 2024 and 2025, based kung susundan po natin yung amounting 6.5 per accomplishment, umabot po ng something mga 8 million plus pa po. Okay, pero wala po kayong kamukha ng ganito sana, yung actual na may number of households based on actual service. Yung Mr. Chair, yung mga services natin 2024 and 2025, hindi pa po hinihingi ng Menro sa atin yung mga accomplishment, but on the You can future, provide naman kung Yes po, sakali. we can Pero provide. roughly estimating it annually 8 million. Yes po. That's 2024 to partially of 2025. Okay. Sige. So kung daragdagan man natin yung babayaran sa inyo, plus 8 million po kami dun sa 23M. Yes, Mr. Chair. Okay. Sige, nakita na po natin ano po yung laman ng sulat nung September 26. Kung wala po kayo ng exact letter, kahit yung gist na lang po. Hello po. So, ito po yung dun sa part nung letter. In the view of the foregoing, the undersigned respectfully request for a legal opinion as to whether the municipality may still proceed with the payment of subsidized septage fees for actual dislodging services rendered within the municipality of Mexico, Pampanga from February 2023 up to December 2023.
This query is premised on the claim that the said dislodging services were never discontinued and still being performed by Suleiman EC up to present. So yan po yung sulat natin September 26. Okay. Sumagot po ba sila? Ang sinulatan po natin, COA region or provincial po? Region po, Mr. Chair. Okay, anong sagot po nila at kailan po sila sumagot? January 21, 2025 po, Mr. Chair. So after ilan months po yun? October, November, December, 4 months. 4 months. Anong naging sagot po ng COA? Sige po, kahit ano na lang po, summary na lang naging sagot nila. Kasi nagtanong kayo kung pwede bang bayaran pa. Ano pong naging sagot nila? Yes or no? Pwede bang bayaran? Hindi na pwedeng bayaran? Relative to the letter dated October 7, 2024 that was referred by the COA Regional Office to our office regarding the request of the municipal accountant for legal opinion per letter dated September 26, 2024 on whether the municipality may still proceed with the payment of subsidized septage fees for actual dislodging services rendered within the municipality of Mexico, Pampanga. May we follow up on your compliance with the amendment of the tripartite agreement and all interventions that the municipality undertook to address the observations under AOM number 2023-006 dated April 20, 2023. Yun po yung naging sagot. O, see? Yun na po kasi nalaktawan na malaki natin lahat yung amendment. No, kasi nga po, kaya po tayo tumagal. Ang sinasabi lang kasi kailangan i-amend yung agreement. Hindi po siya in-amend ng 3 parties. Tapos patuloy po natin ginawa yung mga obligasyon natin na alam naman natin from the start na mali na po yung agreement. Okay, so yun po yung naging sagot sa inyo. Yun lang po, wala pong sinabi mag-collect kayo ng January 21 po yun. Parang inulit lang po kung ano yung AOM. Nung ano pa yun, kung ano yung AUM nung April 2023, Yes, Mr. Chair. inulit lang. Akala ko po nag-submit tayo ng mga job orders. Tama? Nag-submit tayo sa kanila last November ng job orders report. Tama ba? Yes po, last November po. Saan ang galing yung nangihingi, yung COA ng ganong requirement? Nakasulat dyan? Paano nila sinabi, sir? Kasi narinig ko lang yung amendment ng MOE. Sabi po niya dito, we require the Sinukuan Water System Inc. and Suliman Septic Tank disposal for the submission of their respective liquidation vouchers and supporting documents such as dislodging job order slips and monthly completions list, which includes the detailed information of water subscribers who availed of dislodging services in order to verify if the municipal funds were entirely used to its intended purposes. Paulit ko yan, sir. In order to fully, sir? To verify if the municipal funds were entirely used to its intended purpose. Bakit po yung dating para i-check lang yung mga nauna nyo ng bayaran? Tama ba? Yun po yung pagkakaintindi ko. To fully verify the funds, tama ba? Kung nagamit daw sila, kung saan sila dapat gamitin. Tama? Tama. So ang pinasa po ninyo sa kanila ay yung mga documents nung mga dati nyo nang binayaran. Yes po. Yes. Okay. Tapos So, nanghingi po sila ng additional documents which yun nga po yung job order slips. Kasi parang yun yung lumilitaw na meron talagang actual services rendered. oo, pero ito, pinag-uusapan pa rin natin yung bayad na. No, Yes, bayad pa din. Okay, so parang ang dating is, gina-justify nyo sa kanila na binayad namin yung halagang 27 million dati at ito yung mga patunay. Yes po. Tama? Yes po. Okay. So January, kailan nyo po naipasa yon? Yung mga hiningi nila sa inyo? Gets ko na. Okay. November? Last November 27, 2025 po. Okay, 2025. Okay, sige. Ngayon, sir, ganito po balikan lang po ulit natin. April 2023 po, no? Nakatanggap po tayo ng
Nakatanggap po tayo ng AOM. Tama? April 2023. Sinabi, mali ang inyong agreement. Dapat based on actual use, hindi siya 4 pesos per cubic meter. Tama po ba? Timeline muna po tayo. Tama. No? April 2023. Sumulat po tayo sa COA ng September 26, 2024 para po tanungin yung legal opinion nila dun sa mga dapat pang bayaran ng Feb 23 to December 2023. Tama, nagtatanong po tayo, 'di ba? Nakatanggap po kami ng AOM. Ang tanong po namin ngayon, paano po namin babayaran yung February 2023 to December 2023 kasi nga po hindi po sila tumigil sa pag-service po sa amin. Ang sagot po ng COA dumating noong January 21, 2025. Ang sabi niya, sinabi ko na sa inyo sa AOM ninyo, kailangan ma-amend yung agreement. At kailangan nyo sa akin mag-provide ngayon ng supporting documents dun sa mga binayaran nyo na. Nasagot po ba yung tanong? Ang tanong kasi natin, paano namin babayaran yung February 23 to December 2023? Meron po ba naging malinaw na sagot? Wala po. Wala. Ang ginawa lang po nila, nanghingi sila ng patunay na yung mga binayaran natin dati ay totoo. Ngayon, November 27, 2025, pinasa po natin yung inihingi nilang dokumento dun sa 27 million. Pero wala po tayong dokumentong pinasa para po dun sa 23 million na sinisingil nila sa atin. For correction lang po, kasama na po lahat doon. Bali yung pinasa po nating document sa kanila, yung lahat ng job order strip, covered na po yun yung buong Lahat. 51 million. Okay. Yes po, based Sir, on actual services. nung binigay natin sa kanila, yung missing na 23 million na actual services, hiningi ba nila? Nasa letter ba nila? O pati na yung tinatanong ninyong February 23 to December 2023, bigay nyo na din. Actually, Mr. Chair, hindi po nila hingi, pero binigay na po natin para po meron silang additional reference or kung paano nila ibibigay yung kanilang legal opinion. Parang sabi nga nila, kailangan nila yung actual services rendered. So binigay na po natin lahat hanggang dun sa Kaso December sir, 2023. ako po ang intindi ko, ang hinihingi muna nila actual services based dun sa previous nyo ng binayaran. Ano po ba ang trabaho po ng COA? Pumapasok po ba sila before the payment or after the payment? After the payment. Wala pa pong payment yung 23. Bakit binigay na po natin sa kanila yung mga proof in advance? Meron po ba dun sa letter ninyo na nakasulat na eto na po bigay na namin yung in advance para po may go signal kami kung sakali lang na okay na po sa inyo, settle na namin to. Kung may ganun po kayo sa letter ninyo, good to know po na advance na natin binigay sa kanila. Pero kung wala, kung ako po yung COA, hindi ko naman hinihingi yan eh. Hinihingi ko lang yung 27 million yun ang binayad eh. Meron po ba dun sa communication po ninyong binigay sa kanila na nakasulat po na ito po yung sa 27 million na binayad na namin, ito po yung nakabill sa amin na 23, i-check nyo na din po para kung okay po, bayaran na din namin. May ganun po ba tayong nakasulat? Or basta padala na lang sa kanila, interpret na lang nila, basta kapag sobra, yan siguro yung unbilled. Mr. Chair, okay lang po bang basahin namin yung buong yung Sige, letter? ayan, addressed sige, to- sige, sir. So, the letter dated November 27, 2025, addressed to Attorney Harold M. Antonio, Head Legal and Adjudication Division, COA Region 3, through Ms. Princess B. Taray, Supervising Auditor, Audit Group 18 RT-37, Office of the Auditor, Municipality of Mexico, Pampanga. Subject compliance with letter dated 21 January 2025 and request for guidance. Dear Attorney Antonio, greetings of public service and good governance. This is to respectfully submit a response to your letter dated 21 January 2025
relative to the subsidization of septage fees by the Municipality of Mexico from calendar year 2021 to 2023. A copy of letter dated 21 January 2025 is here to attach as Annex A for your easy reference. To begin with, the municipality wishes to inform the Honorable Office that beginning calendar year 2024, it has ceased the subsidization of septage fees for dislodging services rendered by Soliman Easy Septic Tank Disposal, hereinafter Soliman. This decision was made after careful evaluation, considering that the primary reason for providing such subsidy to alleviate the financial burden of our constituent brought about by the effect of the 2020 pandemic was no longer deemed necessary. Consequently, the cessation of the subsidy, all transactions automatically reverted to the provision, implementation, and observance of the tripartite Memorandum of Agreement. Thus, from calendar year 2024 to the present, no public funds have been utilized in the implementation of the tripartite MOA. With respect to the second recommendation of your good office, the Municipality of Mexico respectfully submits herewith a table or summary labeled as Annex B containing the following: the number of actual household serviced by Soliman, payments made by the municipality to Soliman, course to Sinukwan water system, and unpaid or outstanding billings of the municipality in favor of Soliman. For ease of reference and verification, the summary also provides a comparative analysis between A, the payments previously made by the municipality, and B, the value of actual services rendered by Soliman. Furthermore, in compliance with your letter, we are likewise submitting complete copies of all job orders, each containing the detailed information of the households serviced by Soliman, labeled as Annex C and Series. In light of the foregoing, the municipality respectfully seeks guidance from the Honorable Office on the proper course of action regarding the settlement of our outstanding obligations to Soliman. The municipality places great importance on ensuring that no public funds are used for purposes other than those authorized by law. We reiterate our full commitment to comply with all audit rules, regulation, and recommendations, and to uphold the principles of transparency and accountability. This request for guidance is made in order to ensure the proper and lawful disbursement of public funds, as well as to avoid the imposition of unnecessary expenses, penalties, or liabilities that may be incurred by the municipality due to delayed or non-payment of our obligation. Okay? So, nabanggit naman po ang sabi, humihingi tayo ng proper course of action, no? Basically po ang hinihintay natin sa COA ganito sana, no? Sana ganito ang magiging output nila. Number one, kung i-clear po nila yung 27 million na okay, no, na validate na namin, na verify na namin na yung binayaran ninyong 27 million tumutugma doon sa mga inattach ninyo, plus ito pang utang pwede niyo nang i-settle. Tama po ba? Yun ang gusto natin marinig, no? Kanina po sir nabanggit na post-audit ang COA, hindi po sila before the payment, no? Kaya po siguro nagiging pre-audit siya kasi binigay na natin in advance yung documents. Mas maganda po sana kung ako lang po yung tatanungin, no? Binigay lang muna natin yung until dun sa binayaran natin, tapos naka-hold pa rin sa atin yung mga unbilled, no? Once na-clear po yung unang AOM na natin, pwede na natin siyang bayaran kasi yun ay magiging justification natin na na-clear. Kasi ngayon parang in advance na natin yung mga unbilled nila. Ngayon, may we know po sa Soliman, nakapag-visit po ba kayo sa COA? Nakapagtanong-tanong po ba kayo regarding po sa kalagayan po ng inyo pong unbilled services? May nakuha po ba kayong advice from COA? Ano po ang pinakamagandang gawin? Bago po kayo sumagot, dahil alam niyo naman po, ang LGU po kasi takot po kami sa COA, no? To be honest. So, we are really guided by COA. Nagigets ko po yung point nila. Naninigurado lang po sila na bago pa po kami mag-release po ng payment, ay may go signal po kami. Kasi hindi naman po 100 pesos yung pinag-uusapan natin. 23 million po. Sige po, Soliman. Mr. Chair,
Wala po kaming, on our part po kasi talagang inaantay po talaga namin kung ano yung magiging action or magiging response ng LGU doon sa mga ano. Dahil nga po kasi, sabi ko nga po kanina, billing and collection arm namin si Sinukuan. So, from time to time po, sa kanila lang talaga kami humihingi ng updates. Yes, oo. Ganun po. So sila Mr. po Chair. talaga ang kinukulit po ninyo. Kapag nag-follow up naman po kayo sa kanila, anong sinasagot po nila? Kinukulit nila po kami or sinasabi naghihintay lang din ng update? Mr. Chair, ang alam ko po kasi there are several letters po na sent by Sinukuan po following up yung mga payments po for the subtage of fees. So yun lang din po yung inaantay namin from them. Wala rin po kaming hiningi na any opinion from COA. To be fair with Soliman po, no, ang payment po kasi natin, late na po tayo ng 2 years and a half. No? At to be fair po sa kanila, kahit hindi po tayo nagbabayad, hindi naman po sila tumitigil sa sa serbisyo po sa ating LGU. Now, may I ask po no, sa mga heads po natin nandito or maybe to our Sangguniang Bayan members, ano po kaya yung pinakamagandang solusyon? No? To meet halfway para po kahit papano din po alam ng Soliman kung meron po ba silang hinihintay or naghihintay po sila sa wala. Counselor. Mr. Chair, to add lang sa question mo, total related din naman. Naka-address yung question ko sa mga Finance Committee. Ganito po, assuming may intention tayong magbayad kasi hindi naman maganda na nagserbisyo yung tao at hindi mo babayaran ang serbisyo niya. Pero hindi rin naman tayo ganun ka irresponsable para ignore yung AOM ng Commission on Audit. Sa mga local finance, may COA AOM, then may desire tayong magbayad. So parang may may Contradiction. contradiction. So assuming po magbabayad naman tayo, despite may AOM, ano po ang magiging liability at sino po ang magiging liable? At kailangan pa po ba ng supplemental budget o may budget na po tayo? In connection lang din sa liability, yung executive lang po ba o pati yung mga consyal na nag-supplemental? Anyone po sa ating sige, first question muna, may budget muna po ba tayo? Ma'am, budget. Good afternoon, Mr. Chair, and to our honorable SB members and to our guests. As of now po, as per books po, wala po tayong binudget for septage fee. Kasi ako rin po bilang budget officer, syempre sinesafeguard ko po yung pondo ng LGU. Wherein kung wala po akong legal basis, wala pong go signal na pwede na akong mag-supplemental budget para doon sa septage fee po, hindi ko po pwedeng gawin. Kasi actually, there was a time po na nag-supplemental budget tayo para dyan, around 5.1 million, which is hindi po siya nagamit gawa ng na-issue nga po yung AOM. However po, nung nag-meeting po kami ni Mayor, together with the accountant po, tsaka ang treasurer, may intention naman po tayong magbayad for as long as may legal basis po tayo to supplement budget for that matter po. Okay, pero kung meron po tayong legal basis, ma'am, meron po ba tayong pondo naman? Kung sakali na available po. Actually, meron naman po tayo. Okay. Kasi for now po kasi meron pa po tayong meron pa tayong excess over estimated income na hindi natin pa ginagamit. Ma'am, may we know po the process? Kunwari, sa himala ng Diyos, bukas biglang sumagot ang COA. Sinabi, pwede na. Sige, paano po ang susunod na proseso, ma'am? Ang magiging proseso po doon, basta ma-establish po yung amount na kailangan bayaran ng LGU, na kung saan yun yung legal,
pag-uusapan po ulit ng local finance with mayor. And then pagka napag-decide na po kung babayaran lahat or babayaran in terms para kung may agreement, that's the time po na pwede po akong mag-draft ng supplemental budget po. And then yun na po yung papasok sa sanggunian Yes po. for supplemental. Yes po, i-endorse po namin sa inyo for approval po ng appropriation ordinance. Yes. So kung po magkaka-AOM po na hindi po tayo naghihintay po ng kahit anong go signal from COA, kasama po siguro talaga ang sanggunian dahil tayo po ang nag-approve po ng supplemental. Sir, gaano naman kaya katagal ang expect natin sa COA kung hihintayin natin silang sumagot? Kasi baka 2 years and a half na naman. 2 years na po naghihintay ang Suliman. Siguro, Mr. Chair, pwede lang namin gawin is to follow up to our COA supervising auditor here in Mexico po. So, yung pong last na follow up namin, yung pong last letter is after 4 months, dun siya nag-reply, di ba? So, today, yung case natin is lahat ng mga documents for review. I think mas madami yung time or months na hintay. Ma'am, narinig niyo 4 months. Doon po sa 4 months na yun, ma'am, naka-stop operation na po ba kayo sa LGU natin? Continuous pa rin po? Mr. Chair, ngayon po, naka-totally stop na po yung, Okay, yung sige. services. Para alam lang po natin, no, So 4 months po, ang tagal po ng 4 months. No, ano po kaya ang maaari pa natin gawin para matulungan po natin yung mga kasama po natin, no? Kasi matagal po talaga ang 4 months. Bukod po sa follow-up po, no, sa COA, on our end po sa Sanggunian, number 1, what I can suggest po is to revisit po yung agreement, no? I think it's time. No, kasi parang kung tama po, kung may kopya na po ng agreement, parang wala naman pong nakasulat dito ng pinaka contract dates, no? Wala po na para kung hanggang kailan or meron po. Sorry, di ko lang siya nabasa. Sir, meron po bang Nakalagay po dun sa Article 7, Section 2, duration. This agreement shall be in full force and effect from the commencement date up to a period of 25 years and may be renewed and extended for another period of 5 years po. Okay, so as of now po, pasok pa tayo doon sa 5 years, sir. So in effect pa din or for renewal na siya? 25 years po siya. Okay, so in effect pa din. So maybe kahit masyado na pong matagal, long overdue na po ang pag-revisit natin, it's time, no? Sana, I hope one of the committee members po can move for a motion po to revisit the existing agreement po para din po mabago na yung mga dapat baguhin with certain articles or sections po sa ating agreement. Motion po, please. Chair, Yes. considering that you are the chairman of the Committee on Environment, I believe you are the most appropriate person to introduce amendment to the septage ordinance which was enacted sometime in 2021. Okay. So again po, asahan po ninyo that there will be a revisit to the agreement para po itama po natin yung makailangan itama at align po natin sa AOM po na natanggap po natin. With the payment, I suggest to also balance and be fair, manghingi lang po kami ng 1-month extension pa po sa Suliman to wait sa COA reply. Okay lang po ba 1 month po? Kasama ko po ang mga budget, ang accounting, ang buong sanggunian na maghihintay po sa 1 month. No? At sana naman po sa 1 month pong hinihingi natin palugid sa Suliman, huwag po tayo mapagod mag-follow up. Kasi naintindihan ko po na naghihintay lang po tayo ng go signal sa kanila. No? Pero doon po sa mga ilang buwan na lumipas, actually madaming lapses din ng LGU on our part. No, hindi po kasi natin pwedeng idahilan na nagkaroon ng change in administration dahil hindi naman po nagkaroon ng change in services ang Suliman sa atin.
So, yun po ang aming maitutulong sa Suliman. Hingi lang po kaming 1 month. After 1 month, tignan po natin kung wala pa rin pong follow answer ang COA. Ang susunod po kasi dito ay Ma'am Budget, kung if ever po, kunwari po, wala pong go signal ang COA sa susunod na buwan, gagawa po ang sanggunian ng resolution asking our municipal mayor to please budget this certain amount. Nasa mayor pa rin po natin, tama, kung susulat po siya for a supplemental. Hindi naman po pwede mag-initiate po ang sanggunian bayan for a supplemental budget. Tama po. So yun po, Suliman, ang pinakamagagawa na po namin after 1 month ay sumulat po sa aming butihing mayor, mag-request po na please mayor, isupplement nyo na po ito at kailangan na po natin bayaran. At siya po yung magde-decide, base po sa kanyang judgment, kung susulat po siya sa amin para mag-supplement. Pero without the letter of our municipal mayor, hindi po kami pwedeng basta-basta na lang magsusupplement. Is that correct po? Okay. Any questions po? Any comments po sa mga kasama kong sanggunian? Kung wala na po, i-adjourn ko po ang hearing po na to. Pero ang assignment po namin after 1 month, kung wala po naging sagot, sulatan niyo po ulit kami para magka-hearing po ulit tayo. Okay? So kung wala na po tayong questions, wala na po tayong comments, this committee hearing is now adjourned.